Posibleng hindi na maabot ng Pilipinas ang target na GDP o Gross Domestic Product ngayong taon. Bunsod yan ang pagtamlay ng turismo dahil sa COVID-19. Pinangangambahan ding mawalan ng trabaho ang hanggang 250,000 na mga empleyado. May report si Mav Gonzalez. Bilyong piso na raw ang patuloy na mawawala sa turismo ng bansa dahil sa COVID-19. Yan ang sinabi ng National Economic Development Authority o NEDA sa joint hearing ng Senate Committees on Economic Affairs at Health and Demography. If, for instance, this goes on until June, then we're looking at reduction in tourist arrivals of 1.42 million. And then yung foregone GVA is that much, 93 to 187 billion. Sa taya ng NEDA, nasa 680 billion pesos sa kabuuan ang mawawalang kita ng Pilipinas. Isa sa mga dahilan nito ay ang patuloy na pagbaba ng Chinese tourist arrival sa bansa. Tingin din ng NEDA na maging ang target na GDP ngayong taon ay apektado dahil sa COVID-19. GDP growth is between 0.5 to 1%. So kung ang scenario natin dati is ang target natin is 6.5 to 7.5%, then we are looking at 5.5 to 6.5%. Pinangangambahan na aabot sa 30,000 to 50,000 na trabaho ang mawawala dahil sa COVID-19. Pero sa data ng Asian Development Bank, maaari pa itong umabot sa mahigit 250,000. Talagang aabot daw to ng 252,000, 1.9 billion US dollars sa GDP. Mabigat-bigat ang sinasabi ng ADB kasi pati yung OFW natin di makaalis eh. Dahil sa epekto sa turismo, marami ng suspendidong biyahe at kumonte ang foreign tourists. This type of contraction is far greater than the contraction that we experienced in SARS. In terms of the latest estimation, it will now be 1 trillion in terms of losses if we were on an expanded contagion scenario. Pag-aaralan ngayon ang pagsuspinde sa travel tax at excise tax sa aviation fuel para mapasigla ang turismo. Sa garment factories, nasa 15,000 to 30,000 ang empleyado na pinag-forced leave. Anong assistance meron yung DOLE na pwedeng ibigay dito sa mga empleyado na kumbaga mafo-forced leave? Sa budget ng 2020, 140 million lang po ang adjustment measures program namin. So kung magbibigay kami ng ayuda ng mga 20,000 per person, we can compute more or less that yung warm body so would not be enough. Business as usual pa naman daw sa mga BPO. Malaking tulong po sa BPO yung magkaroon ng work from home options. Pangalawa po, yung flexible work arrangement, we expect minimal to negligible impact at least for IT BPO po. Para din maiwasan ang pagkalat ng virus, kanya-kanyang hakbang ang mga kumpanya. Instead of having them work for 8 hours and additional 4 hours of overtime, we've seen that overtime work has actually been suspended. And instead of having 6-day work week, they've opted for a 5-day work week. Mav Gonzalez, GMA News.